Welcome to Lutong Kapampangan. Guys, ang lulutuin namin ngayon ay seafood kare-kare Kapampangan version. Narito ang mga ingredients: peanut butter, sibuyas, bawang, puso ng saging, dinurog na mani, sitaw, pechay, tsaka talong. Pala anato powder. Narito ang mga main ingredients: crab, tahong, muslim sa Kapampangan, hipon o shrimp. Maglagay ng mantika 2 to 3 tablespoon. Maglagay ng bawang. Sibuyas. Anato powder. Pwede mo na isunod na natin ang ganyan. Puso ng saging. Sunod ang puso ng saging. Lagyan ng pinagkuluan ng mga seafood. Pakuluin ng 3 hanggang 5 minuto. Isunod na ang talong. Saka yung sitaw. Ilagay na rin ang dinurog na mani. Pakulong ito ulit hanggang 3 minuto. Datang pa ko. Parang atak mo. Sakot ang atak mo nito. Oh. Isunod na. Okay na. Isunod na ang pechay. Saka yung peanut butter.